mga cross. Pero ito na sila mag-chicken, makita natin, no? Ang gaganda nila na tingnan mga chicken. Nandito pa yung iba sa loob. Nahihiya pag lumabas. Yan. Tingnan mga chicken. Tingnan mo mga Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken, ano? Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. Sa araw nito mga ka-chicken, mag-update tayo dito sa ating mga crossbreed ng Rhode Island Red at saka Hubbard, ano? Dito na sila, mag-update tayo ngayon at saka titimbangin din natin kung ilang kilo na sila at saka magbibenta tayo ng manok. May deliver tayo ngayon mga ka-chicken. Dito yung in-order niya. Yung iba mga ka-chicken, napagbintahan na din natin to. Mostly, pumunta lang sila dito mga ka-chicken. Pick up lang ngayon, i-deliver natin kasi ano si sir, busy si sir, kaya pinapa-deliver lang nila. Okay. Ngayon, update muna natin mga ka-chicken itong ating mga alagang manok, no? At kung hindi ka pa nakapag-subscribe mga chicken dito sa channel, please do subscribe mga chicken para updated kayo mga chicken sa mga i-upload pa natin ng mga videos o vlog tungkol dito sa pagmamanukan, ano? Ayan, tingnan natin mga chicken. Ngayon mga chicken, kasi pag pumapasok ako ngayon, pipili din kasi tayo ng bibigay ka doon kay sir kasi may ano siya, papadeliver. So yung ginagawa ko dito mga chicken, pag pumapasok kasi ako, parang halos hindi na sila nagpapadaan kasi nag-anuhan agad sila, nagkukumpulan. Kaya yung gagawin ko, so makita nyo mga chicken, lalagyan ko dito ng pagkain, ano, para makalabas din sila. Pinapagala ko din sila minsan mga chicken kung maganda yung panahon, mainit yung panahon. Pero ngayon na umuulan, hindi lang muna mga chicken, nandito lang muna sila sa loob. Yan. Lalagyan ko lang muna mga chicken para makapili tayo at pag-update. Yan. Tingnan natin mga chicken. Ito na sila mga chicken. Insaktong 2 months old nila sa ngayon mga chicken, no? Ito na sila. 2 months old mga chicken. Yung ating mga alaga. Mga cross. Pero ito na sila mga chicken. Makita natin, no? Ang gaganda nila na tingnan mga chicken. Nandito pa yung iba sa loob. Nahihiya pag lumabas. Yan. Tingnan mga chicken. Insakto natin. Tingnan mga chicken, no? Ito mga chicken, tingnan nyo. Ayaw mo pa, ano. 2 months old mga chicken, no? Yan yung itsura. 2 months pa lang ito mga chicken. Eksaktong 2 months. Ayan. Ngayon mga chicken, titimbangin natin. Makita nyo, mabanan tayo dito. Yan. Ito pala sila mga chicken. Medyo hindi ko talaga sila tinutudo sa pagbibigay ng pagkain, ano? Kasi, ano mga chicken, medyo masakit na din sa bulsa kasi lalakas talaga nila kumain mga chicken. Mga sa ano nila mga chicken, sa 90 heads nila, kung ano mga chicken, yung nilalagyan ko ng mga 5 kilong ano, feeds o yung pagkain natin mga chicken, ay kulang pa sa kanilang mga chicken, naubos talaga nila. Kaya medyo dinadayet ko muna sila mga chicken. Binibigyan ko lang mga 4 na kilo o 3 kilo ganyan mga chicken para medyo makaya din naman natin yung pagbigay ng pagkain. Saka ito mga chicken, on diet pa ito mga chicken, ha, naka-diet pa ito, titimbangin natin. Ang likot mga chicken, padoon yan. Ito lang ha. Uy, parang ano mga chicken, malikot sa malikot. Ito lang ha. Ito lang ha, parang ayaw. Okay. Ayos. Tumitimbang siya mga chicken ng 1.5 kilo. Ay grabe mga chicken, no? Ayos na ayos, 1.5 kilo mga chicken ito. 2 months pa lang. Ay, grabe mga chicken, no? 1.5 kilo yung timbang nila. Pero meron din dito mga chicken, mga maliliit.
medyo maliliit mga ka-chicken, yung bang natatalo sila sa kainan. Kaya mayroon din dito mga ka-chicken. Ayan, ito. Yung isa na kukuha natin. Itong iba mga ka-chicken, medyo maliliit lang. Timbangin natin. Lampas 1 kilo din itong isa mga ka-chicken. Medyo maliit ito kaysa kanina. Kuha pa tayo ng iba mga ka-chicken. So mga maliliit mga ka-chicken, yung mga napag-iwan o nung natatalo sa kainan. 9 grams. 900 grams mga ka-chicken. Ito yung mga natatalo mga ka-chicken sa kainan kasi yun din yung naging disadvantage kasi lumaki sila mga ka-chicken sa dami nila. Parang yung area ng ating chicken coop mga ka-chicken naging medyo maliit na para sa kanila kasi lumalaki na sila Tapos kung sa kainan ay natatalo yung iba mga ka-chicken. Kaya nangailangan talaga sila ng maluwag na space pa habang lumalaki sila. Yan yun yung gawin natin mga ka-chicken kung medyo marami yung inalagaan natin Ayan, ito na sila mga ka-chicken. Ito na yung update mga ka-chicken sa ating mga 2 months old na cross ng Rhode Island Red Yung timbang mga ka-chicken ay nasa 0.9 to 1.5 kilo yung ating mga alaga iwan ko lang yung iba, medyo may nakita pa kung medyo mas malaki pa, baka lampas pa ng 1.5. Yung pinakamaliit mga ka-chicken, yung mga maliliit ay nasa 0.9 kg mga ka-chicken Ito na sila, yung update sa ating mga 2 months old. Naka-diet pa yan mga ka-chicken nakikita ko mga ka-chicken kung itutudo lang talaga natin yung pagbibigay ng pagkain sa kanila yung pinapakain talaga natin sila na yung busog na busog sila, yung busog talaga sila mga chicken. Ay nakita ko na 40 days o 45 days ay kaya na nilang ma-reach yung 1 kilo mga chicken. Kasi talaga, pero sa dami nila mga chicken, hindi ko na-expect mga chicken na pag binibigyan natin ng pagkain mga chicken, inuubos talaga nila. At nakakatuwa sila tingnan mga chicken. Ito na sila mga chicken. Nandito pa yung iba sa loob mga chicken. Saka nandito pa yung iba mga chicken sa loob. Hindi lang lumabas. At saka may iba pa nga dito mga chicken. Yun, parang medyo mas malaki din yung mga chicken. Medyo nasa mga 1.5 kilo. Ito yung mga chicken. Mga bigat. Nandito yung iba mga chicken ng ating mga cross. So yung result ng chicken ng ating crossbreed ay so parang ngayon mga chicken ay napaganda pa yung result pagdating nila ng 1 month saka ngayon 2 months mga chicken ay napaganda. So ito sila ngayon mga chicken ayan. May mga yung iba dito mga chicken may naka-reserve na din saka ngayon mag-deliver pa tayo mga chicken doon kay Sir Christopher. Ayan. So mga ka-chicken, update ko lang kayo mga chicken sa mga pa nila mga chicken pagdating nila ng 3 months, 4 months hanggang pag laki at saka yung magiging production nila mga chicken sa itlog. Titingnan naman natin yung itsura at saka yung ilan dito mga chicken, pipili ako ng gagawin din nating breeders. Ayan. Pipilian lang natin mga chicken kasi napaganda yung resulta nila. At saka mag-breed ulit tayo ng mga crosses pa kasi napaganda mga chicken. Yung iba lang alam mga chicken, kung mapansin nyo may mga maliliit, medyo maliliit na mga chicken, yun nga yung iba natatalo sa kainan kasi talaga sila mga chicken, nag-aagawan. Kaya nga dito dinadihan ko na, nagtagan ko pa, tinanggal ko lang muna yung iba mga chicken natin, naglinis tayo mga chicken, pero ito na talaga sila mga chicken. Okay, ngayon pipili mo na akong mga chicken kasi magdi-deliver pa tayo doon kay Sir Christopher sa next na municipality namin mga chicken Ayan, ayusin ko muna mga chicken. A few moments later. Ito mga chicken ready na yung organ. Ilagay na natin sa karton. Bali 8 piraso lang to pero hindi magkasya sa isang karton lahat kasi malalaki na. Yung mga babae dito na kay sir, binigyan natin yung mga tag 1 kilo na yung talaga bigat. Saka yung rooster
isang lalaki na 1.5 kilo in just 2 months lang mga chicken, no? Yan, deliver na natin ng mga chicken. So ayan mga ka-chicken, nandito tayo sa area ngayon ni Sir Christopher. Ayan, kita natin sa likod. Ito mga ka-chicken, no? Area ni Sir, pinalinisan pa niya. Magandang area mga ka-chicken, ganitong ka-sit up. Yan, pag malinisan na ito, takang mabakuran, maganda na itong pagalaan ng mga manok. Ayan, ready na yung mga Madrid Agwan yung mga chicken, no? Ay sir, yan, nandoon pa. Marami siyang Madrid Agwan dito mga chicken. O, yun pa mga chicken, no? Yan, ayos to dito na area mga chicken. Kung magano tayo, mag-alaga ng manok, ganitong area, maganda mga chicken. Yan, pinalinisan ni sir. Ayos na ayos. 1 hour later. So, ayan mga ka-chicken, nandito na tayo, no? Nakabalik na tayo sa ating manukan. Katapos lang natin mag-deliver doon kay Sir Christopher ng ating mga heritage chicken na Rhode Island Red at saka Hubbard, ano? O ayan, nandito na tayo ngayon sa ating manukan, nakabalik na tayo. Kaya ayos mga ka-chicken. At may mga order pa tayo mga ka-chicken, for pick up na lang yung iba. Pupunta lang daw sila dito sa pagkuha. O ayos talaga mga ka-chicken, no? Sa pag-alaga natin ng mga manok. Doon, nahatid natin kay Sir Christopher. Maganda yung area niya. Yan, maraming salamat ulit sir, Sir Christopher, no? Kaya ayos mga ka-chicken, sana ay maparami mo pa yan sir. Ayan. O ayan mga ka-chicken, no? At bala ko pa paramihin yung ating mga ano, yung mga crossbreed natin. Yan muna yung anuhin ko ngayon. Ipoproduce natin kasi maganda yung result. Sa 2 months mga ka-chicken, no? May tumimbang na ng 1.5 kahit pinokontrol ko pa sila sa pagpakain sa dami nila mga ka-chicken, no? Kasi napaganda mga ka-chicken na nakuha talaga nila yung karakteristik ng Hubbard na malakas talagang kumain. Kaya ayos mga ka-chicken. Okay yan, shout out muna tayo mga ka-chicken. Shout out sa mga taga Negros Oriental Batch Hebrew, Cebu. Ayan. At shout out kay Cryptosis Alex Masangkay. Shout out sa inyo idol. At shout out kay Ate Vic Mix Vlog from Jeddah, Saudi Arabia. Shout out po sa inyo idol at sa lahat ng silent viewers natin. Shout out sa inyong lahat mga idol. God bless. Thank you. Maraming salamat ulit mga ka-chicken sa inyong suporta, no, dito sa channel. At kung may mga katanungan kayo mga ka-chicken, comment nyo lang sa baba mga ka-chicken sa ating comment section, ano? At kung saan ka ngayon nanonood mga ka-chicken. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe mga ka-chicken, subscribe mo na yan mga ka-chicken. O ayan mga ka-chicken, maraming salamat sa inyong panonood at saka walang sawang suporta, no? At ingat po tayo palagi mga ka-chicken. God bless. Thank you. Yes, DJ.